tinry ko pong gumawa ng Gyusuji Kumutang Ramen. Jubi Challenge Ramen po. Tayo ngayon! Yay! Pakuluin po, kaulaing meat, 10 minutes. Pag kumukulo na, tanggalin po natin yung bula. After 10 minutes, itapon yung tubig. Salain. At linisan po natin ng mabuti. Tanggalin yung bula. Tapos lagyan po natin ulit ng tubig. Lagyan ng green sibuyas at luya. Pakuluin ulit. Pakuluin ng 1 hour or more than. Depende na lang sa karne na gagamitin nyo po. Then, hiwa ng carrots. Depende sa gustong hiwa mo. At maghiwa ng pinong sibuyas. Pinupinuhin po natin, guys. Kung okay na po karne sa tingin mo, ilagay ang hiniwang carrots ng mga 10 minutes, depende sa hiwa nyo po. After that, tanggalin po natin yung carrots. Then, salain po natin para gawing soup yung sabaw. Ito na! Kaulain Yummy soup na po ito. Very excited po ako. First time ko po ito ginawa. Jubi Challenge Ramen. Kaulain meat po ang gagamitin ko pang topping ng ramen. At boiled egg, boiled carrots, at pinong green sibuyas. Pakuliin yung noodles ng 4 minutes. Ingat lang po masobrahan ng pakulo para iwasang maplata ang noodles. After that, salain ang noodles at itapon ang tubig. At yung powder soup and dried leaves ng sahog ng instant noodles, ilagay ko at i-mix sa ginawa kong kaulain yummy soup. Ilagay po ang instant noodles. Kayo na lang po bahala mag-arrange para looking yummy ramen po.
Then, ilagay po yung topping na cowline meat, boiled carrots, boiled egg, and green sibuyas, at saka yung nori po. Natabunan ko ng sibuyas ang cowline meat. Guys, OMG! Tadaikimasu! Yes! Tikman natin yung gawa. Yung my own version. Oishi. Ito yung niko. Yung karne. Oishi. Masarap! Kahit hindi na pupunta ng ramen shop, pwede na pala. Ang sarap ng soup. Yan, beef. Ang lambot. Yawarakay. Yung nori. Ang sarap. Tamago. Egg. Oishi. Yung soup, masarap kasi yung soup. Parang nasa talagang ramen shop kumakain yung lasa niya. Lasang ramen talaga. Yung soup niya ang galing sa karne kaya sobrang sarap. Ang lambot pa ng karne, sobrang lambot. Ganito pala pa pag gumawa ka ng ramen. Gutsu sama deshita. Sobrang busog talaga ako sa sobrang sarap din po. Sana nagustuhan niyo po ang aking video today. Salamat po sa inyong pamamawala. Gutsu sama deshita. Sobrang busog talaga ako. Sobrang sarap din ng soup. Yun talaga ang gusto ko sa ramen, yung beef na may taba. Siya dito sa Japan kung tawagin. Itong Gyusuji Komutang Ramen po ang tawag dito sa Japan. Sobrang sarap po. Gusto ko yung ramen na yun. So, tinry ko ngayon. Masarap naman siya. Parang nasa ramen shop talaga ako. Sana nagustuhan niyo po guys ang aking video today. Thank you for watching. Bye!